Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating ETULay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS, EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETULay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Hello everyone! Isang maganda at happy morning! Welcome sa ating ETULay online tutorial para sa school year 2021-2022. Ito ang ETULay Level Up! So, sobrang masaya ako ngayon dahil makakasama ko muli kayo, mga ETULay tuties, and of course, ang aking partner, si Tutor Ka. Hi Tutor Ka! Panibagong ETULay Tales na naman, Tutor Ka. Kaya naman nagpapasalamat tayo sa lahat ng nakaisa, nanood at nag-share, nag-comment last week, di ba Tutor Ka? Yes, Tutor Shao! Bagong kwento, bagong adventure at bagong learning na naman ang matututunan natin ngayon kasama ang ating mga ka-ETULay Tales. Hello everyone! Nagpapasalamat po kami sa lahat ng nanood, naki-like, nakisagot at naki-comment, also naki-shoutout sa last week na ETULay Tales namin. At hello din sa mga ngayong episode. Patuloy lang ang pag-share, pag-like at pag-comment at pakisagot. Di ba, Tutor Shao? Yes naman, kaya bigyan natin naman ng shout-out ngayong oras na ito ang mga kilala natin kung sino man ang gusto nating pasalamatan and of course yung mga ibang nanonood sa atin. So shout-out po sa aming SDS, sa SDO Laguna, Ma'am Marites Ibanez, sa aming pong PSDS, Sir Jun Maranya, and of course sa aking school head, Ma'am Tonette Kemerista, and of course, syempre hello din naman sa kay mga co-teachers dyan. Sa'yo naman dyan, Tutor Ka, sino ang gusto mong i-shoutout at ikaway-kaway dyan? Shoutout at kaway-kaway sa buong SDO Angeles City, of course, sa aming pinakamamahal na SDS, Dr. Maria Irene P. Tamayo, sa lahat ng teachers and learners ng Santo Rosario Elementary School na nanonood ngayon. Hello po, shoutout sa inyo at kaway-kaway sa inyo, pati na rin sa mahal kong Kawayan Elementary School at Fidel Zerseno National High School. Hello everyone! Tutor Shao, kaya naman? Yan, thank you. Nagpapasalamat pa rin tayo sa lahat ng nanood last time at sa patuloy na manonood ngayon, syempre naman. Dahil alam kong ready na ang ating mga ETULay tuties, kung talagang ready nga sila, mag-comment, mag-heart, mag-like, na nagpapakita na super ready na kayo sa ating ETULay Tales. So, and of course, alam ko namang ready ka na rin, Tutor Ka, na i-proceed ang ating magical day sa ating ETULay para sa ating story session ngayon. So, yes, Tutor Shao, i-present na natin ang ating magical artwork. But before that, alam kong worried na kayo dahil hindi kayo makalabas. You can't go out. You can't travel, but worry no more. Your ETULay tutors are here to bring you to magical places and take you to exciting adventures. I am Tutor Ka, and welcome to ETULay Tales. Because learning at home shouldn't be boring. Here on ETULay Tales, we will feed your imaginations with the home-cooked learnings. This is Tutor Shao, always ready to give you a happy ever after day. So, Tutor Ka, ipakita natin nga yung ating magical artwork last time. So, this is your magical artwork! Ta-da! Nagpapasalamat tayo sa mga nag-participate last time. So, ito na yung nagpakita ng kanilang magical artworks. Thank you so much, Heavenly Heart Tanghian, Enaj Erica Galang at Ryan Machu Kubar. Sobrang ganda ng kanilang
Butterfly, kasi yung kwento natin last time tungkol sa butterfly, di ba, Tutor Ka? Yes, Tutor Xiao, kung makikita mo, pinag-isipan talaga at maganda ang mga kulay ng butterfly nila kay Heavenly Heart. Iba-iba ang kulay kay Erica Galang. May mga beads pa. Yan, Tapos kay Ryan pinang-pinang pa siya. Matthew. Yes, simple lang kay Ryan Matthew pero maganda ang kulay at nakaka-attract sa mata. 'Di ba, Tutor Xiao? Salamat po. Yes naman, Tutor Ka. So, nagpapasalamat tayo ng marami sa kanila dahil talagang nakaisa sila. So, sa susunod, mamaya, ipapakita namin kung ano ang magiging magical artworks natin sa na-feature natin next week. Kaya naman, dahil patuloy sila nagko-comment at nagsisimula ng magsabi na ready na sila, kaya naman, Tutor Ka, let's go sa ating susunod na gagawin, Tutor Ka. Before we go to our story, Tutor Xiao, meron muna tayong magical words of the day. Magical words of the day. Ano-ano kaya ang mga magical words of the day natin? First, we have adventure story. It is a story of an exciting or unexpected event or course of event. Tutor Xiao, ito yung mga kwento na mapapatayo ka talaga sa upuan mo. Next, we have... Yes, Tutor Ka. Yes, Tutor Xiao. Yan. So, parang isa rin sa favorite ko yan, yung adventure story. Yes, meron din tayong rhyming story. A story written in rhyming verse o yung mga kwento na sinulat siya sa patulang paraan. At syempre, last natin ay non-fiction story or a story that happens or may happen in real life. Ibig sabihin, makatotohanan silang kwento. Pwede silang mangyari sa totoong buhay at hindi pwedeng pang-imagination lamang. Kaya Tutor Xiao, based sa ating magical words of the day, may idea ka ba kung tungkol saan ang kwento natin ngayon? Bakit kaya parang paulit-ulit na sinasabi yung story? Nagkukwento naman na tayo. So, possible kaya na yung i-feature nating story ay nag-i-story din kaya? Watch out natin ang mga magical words natin. Tingnan natin kung totoo ba o tama ba ang hula ni Tutor Xiao. Kaya naman, let's go to our ETULay tale for today. Of course, it is a Twinkle original from twinkle.com. Are you ready? Ready ka na ba, Tutor Xiao? Super ready na ako! Siyempre, I know, ready na din. Ready na ba ang mga ETULay cuties natin for today? Mag-comment nga kayo, mag-like, mag-thumbs up kung ready na. Okay, I know ready na sila, Tutor Xiao. Kaya naman, here we go. Doris the Loris. Doris the Loris was a storyteller. From true stories to adventure stories and silly stories to love stories, Doris had a story for everyone. Every evening, Cam the cuckoo sang to announce the story time was about to begin. Creatures from all around came to Doris's tree and waited for her words to spark their imaginations. Late one afternoon, Putu the pangolin was on his way to story time. He spotted Gita the gibbon up on the trees. "Why don't you join us for a story, Gita?" Putu asked. "Doris will whip you away on adventures that you never dreamed of." "I told you before, swinging is all the adventure I need," said Gita. "Stories are boring." "I will change your mind one day," said Putu as he trotted off. Doris told an exciting tale of a tiger who had bravely rescued its friend from a rushing river. "Great story,"
said Putu afterwards. It's a shame that I couldn't persuade Kita to come and listen. She never stops swinging long enough to hear the whole thing, said Doris. If only we could find a way to take a story to her. It's funny you should say that, squawked Harta the Hornbill. I wish that I could take your stories home to settle my babies at night. I can never remember the endings. They headed off on their way, but an idea was forming on Doris's mind. She needed to find a way for her friends to take her stories with them wherever they went. Early next morning, Doris is headed off to put her plan into action. She found a big green leaf on the forest floor. I wonder, thought Doris. Doris tried to make marks on the leaf using mud, but it was too oozy. She tried to sketch marks using a stick, but the leaf kept on tearing. Then Doris noticed some purple berries lying on the ground. A feather floated down from a nest above, and she knew what to do. Doris spent the rest of the day working hard to create her first 3 books. To start with, she wrote an adventure story for Gita. It was about a gibbon setting a world record for swinging from the tallest tree. Next, she wrote a rhyming story about rhinos to join the baby hornbills. And finally, she wrote a nonfiction book about Putu's favorite tree, the rainbow eucalyptus. She delivered the books and hoped that their readers would be as excited as she was. The next day, Doris had a surprise visitor. Putu was right, said Gita. Your stories aren't boring. It's great being able to read them on the go. Do you have any more? Just then, Harta flew past. Thank you for the story, Doris, he shrieked. My babies have never slept so well. Do you have any more? A smile began to creep across Doris's face. No one saw Doris for days, except for the glowworms whose light helped her to work through the night. Then one evening, Cam's call floated across the rainforest again. Story time, called Putu, running towards Doris's tree with a host of other creatures. He was pleased to see that Gita was swinging along with them. But Doris was nowhere to be seen. Instead, there was a sign on the door. The creatures found Doris waiting for them all to arrive. And there, in the tree beside her, were hundreds and hundreds of books. Every story that Doris had ever told was captured on beautiful green leaves, along with some brand new ones. You can come and borrow them whenever you like, said Doris. Then, when you've finished, just bring them back for someone else to read.
Then creatures were thrilled, and the new rainforest library was soon buzzing with readers. There was a book for everyone. Doris became the first ever rainforest author and librarian. She had found her dream job, bringing happiness to all of her friends every day through the magic of reading. And that's it for our ETULay tale for today. Did you enjoy our story? Mag-comment nga kayo kung na-enjoy nyo. Tutor Shao, na-enjoy mo ba ang story natin for today? Of course naman. Feeling ko nasa gubat din ako. Kasama ko yung mga ibang hayop na yun. Sobrang, parang, oh, gusto ko din. Parang gusto ko yung ganong feeling. Ako din, Tutor Shao. Feeling ko napunta din ako doon sa rainforest at ganun pala siya. Doon sa imagination, no, pwede palang ganun mag-start ang library. At akalain mo yun? Yes, akalain mo, from a storyteller, si Doris naging author siya. Diba? From a very small dream, naging big dream na. Yes. Kaya naman, Tutor Shao, before we go to our magic or tale quest, punta muna tayo sa ating magical elements. Tingnan muna natin kung nakikinig ba at para malaman natin ang magical elements or elements of the story ng kwento natin today. Sa ating magical elements of the story, paki-comment nyo nga who is the main character of our story for today. Pag sinabi nating main character, di ba Tutor Shao, siya yung bida o siya yung talagang pinag-bida sa ating story for today. Paki-comment nyo nga kung sino ang main character ng story natin today. Ilalagay ko sarili ko, joke. main character. Ayan, minabasa na ako, Tutor ka, ng mga sagot. Una-una ko nakita si Martin Angel Dave Nagumpresa. Hello sa'yo, Martin. Sagot niya si Doris po. Yes, very good. Pati si Drawaj Anir, sabi din ni Shai Mazen Gablines, Doris po, very good. Ang main character or ang bida sa ating kwento ngayon ay si Doris the Loris. Ma-explain ko lang kung ano yung Loris, Tutor Shao. Ang Loris ay isang animal na nocturnal. Pag sinabing nocturnal, sa gabi sila nagigising. And nasa family sila ng mga tarsier, kung familiar sa inyo ang tarsier. Ayan. Ano ba ang ating magical elements, Tutor ka? Ang magical elements natin, syempre, ang main character natin ay si Doris. Yes. Punta tayo sa next element natin, ang setting of the story. What is the setting of our story for today? Pag sinabing setting of the story, kung saan o kailan ginanap o nangyari ang kwento. I-comment nyo nga kung ano ang setting natin, kung saan naganap ang story natin. Alam mo, Tutor ka, yung setting of the story niyan, gusto ko, yung dun sa base sa story gusto ko makapunta dun. Ako din, parang nakaka-relax, no, Tutor Shao? Yeah. Nakaka-relax at makakapag-isip ka talaga kung nandoon ka kasi maririnig mo yung hangin, ang mga huni ng ibon. Okay, i-comment yun na kung meron na tayong nag-comment dito ng setting ng ating story. Ang sabi ni... Okay, ang dami na, hindi ko na sabi ni Ramiel, sa forest po. Sabi ni Martin Angel, in the rainforest. Very good. Ang setting ng ating story for today ay sa rainforest. Ang gagaling talaga ng ating mga cuties. Hindi ba, Tutor Shao? Yes naman. Siguro kaya talagang nakikinig sila kasi ang ganda ng story. Talagang very yung illustration talaga at saka yung mga linya talagang mararamdaman mo nandun ka din sa story. Yes, kaya nga nagpapasalamat talaga tayo sa twinkle.com dahil sa magagandang mga kwento na nasi-share natin sa ating mga ETULay cuties. Our last magical element natin ngayon, Tutor Shao, ay
paki-share nyo nga sa comment section kung ano yung favorite part ninyo sa story. Habang nag-share sila ng favorite part nila, Tutor Xiao, ano yung favorite part mo sa story natin today? Siyempre, ang favorite part ko sa story na yun ay yung ginagawa natin ngayon. Ano ba yung ginagawa natin ngayon? Nag-storytell. So, yun ang favorite part ko kasi sabi ko nga, yung nabasa ko yung story na yan, parang tayo din. So, sabi ko, wow, favorite ko to. Kasi parang ako din to. Parang tayo din to. Kasi nag-storytell din sila. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na nag-storytell ka. Ikaw naman, shooter ka, anong favorite mo? Ang favorite, yes, Tutor Xiao, parang tayo din talaga. From a storyteller, kita mo si Doris, naging author nga siya, di ba? Ang favorite part of the story ko naman ay yung dulo na i-share ni Doris, hindi lang doon sa mga pumupunta sa kanya para makinig ng story niya, kundi na-share niya ang kanyang mga stories sa lahat ng friends niya at nakagawa siya ng paraan para maiuwi nila or madala nila yung story niya kahit saan man magpunta yung mga friends niya. Nakapag-share si Doris ng hindi lang story, kundi pati happiness. 'Di ba? Ayan, tutor ka, at basahin natin yung ibang mga sagot. Basahin ko lang yung naging sagot ni... Ayan, ang bilis kasi. Sabi ni Shaima, when yung naghahanap po si Doris ng way para sa paggawa ng stories. Kay Martin naman, sa akin po ay yung gumawa ng book si Doris para may mabasa ang kapwa niya hayop. Tutor ka, pakibasa nga yung iba. Sabi naman ni Jane Erica Galang, it's when everybody began loving to go to the library to read stories. Wow! Nagpipay attention talaga itong mga cuties natin. Sabi din ni ang sabi din ni Athena, my favorite, Athena Chloe Galvez Carol, my favorite part is when Doris build a library for his friends. Wow, ang daming favorite din natin ang part ng mga favorite nila, hindi ba, Tutor Xiao? Yes naman, kung anong favorite nila, favorite na rin natin. So, nalaman na natin, Tutor ka, ang magical elements, di ba, Tutor ka? Yes, Tutor Xiao. Kaya naman, let's begin our tale quest. Go, Tutor Xiao! Time for the tale quest. Time for the tale quest. Time for the tale quest. Let's have your answer. Sagutan natin ang ating tale quest. Simulan natin sa number 1. So ito talaga yung mga questions natin na talagang pagtutuunan natin ng pansin. At reminder, lagyan ng number kung saan na tayo sumasagot. Kaya naman simulan natin sa tale quest number 1. What does Doris Dolores do? So ano ba yung ginagawa ni Doris Dolores dun sa ating kwento? So habang inaantayan natin yung mga sagot nila, patuloy kami nagpapasalamat sa mga nanonood, sumusuporta, nagsishare at nakikiisa sa ating ETULay sa storytelling, hindi lamang sa storytelling kundi sa ibang mga session. So basahin ko lang ibang sagot. Ang una ko nabasang sagot ay si Kurt. Ang sabi ni Kurt, writing a story. Kay Erica Galang, storytell. Sabi naman ni Heavenly Heart, storytelling. Sabi ni Aloysius, writing a story. Sabi ni Martin, Doris is a storyteller. How about others, Tutor ka? Sabi ni Clyde Liam Mangiliman, storytell. Sabi naman ni Aloysius John, writing a story. Ang daming sumasagot, Tutor siya. Minsan hindi ko mahabol. Sabi din ni Charisse Mendoza, Doris writing books for the friends. Very good. Ang dami nilang sinagot. Tingnan natin kung tama ba ang sagot nila, Tutor Xiao. Kaya naman, what ang sagot does natin ay Doris Dolores is a storyteller. Very good. Tama. Ang galing ng ating mga ETULay cuties for today. Pero Tutor ka, tama rin naman na si Doris ay isang writer. Kasi banda dun sa dulo ng kwento natin, nagsulat siya ng mismong story. Kaya yung storyteller at writing story ay acceptable. Tama. Punta na tayo sa tale quest number 2. Why don't Gita the Gibbon want to join the story time with Doris?
Bakit ayaw daw mag-join Mhm. ni Gita sa story time kasama si Doris? Ano kaya yung dahilan ni Gita kung bakit ayaw ko mag-join. Yun yung una niyang sinasabi lagi. Yung parang ayoko. Lagi niyang sinasabi, parang may dinadahilan siya. Ano kaya yung reason kung bakit ayaw ni Gita na mag-join sa oras ng kwentuhan? Kaya Ayan, nga, meron ako bakit nabasa. kaya? Oo nga, tutor ka. Enjoy naman yung story time. Bakit kaya ayaw ni o sa tingin ni Gita? Ano kaya yung tingin niya? Ayan, may nabasa na ako. Basta, allow me to read. Ang sabi ni Shaima, because she think it is only boring. Sabi ni Erica Gala, because she loves swinging all day and the story for her is boring. How about the other answers naman, tutor ka? Sabi ni Clyde Liam, he thinks it is boring because, at sabi naman ni Phoebe Denise, because she thinks it's boring. Ang sabi naman, pareho lang sila ng sagot. Tutor Shaw, nakikinig talaga sila. Lian Micaela Demira, because she thinks it's boring. Ito kay Martin Angel, because Gita said that she thinks storytelling is boring and she loves swinging in the trees. So, bakit nga ba, Tutor Shaw? Alamin na natin. Gita the Gibbon doesn't want to join the story time with Doris because he thinks the stories are boring. Naboboringan daw siya. Hindi man niya gustong makinig kasi boring daw, Tutor Shaw. Pero ako, in my opinion, kung talagang nag-i-storyteller yung si Doris, tapos na-imagine ko din yung nagaganap sa story, hindi ako mabobore kasi sobrang ganda at may matututuan talaga dun sa story. Kaya naman punta na tayo sa story tale quest number 3. Why did Doris decide to create books for her friends? Siyempre, nag-i-storytell siya nung umpisa. Bakit naman kaya naisipan ni Doris na mag-create naman ngayon ng mga libro para sa kanyang kaibigan? Ano yung dahilan niya kung bakit gusto na naman niyang magsulat ng story? Bakit kaya? Bakit kaya pwede naman siyang magkwento na lang? Madami namang nakikinig sa kanya, di ba, Tutor Shaw? Bakit kailangan pa niyang gumawa ng books para sa mga friends niya? Ayan, Tutor Shaw, meron na tayong mga sagot. Basahin, wow! Ang sabi ni NH Erica Gala, to find a way to take the So, ang Yes, sabi... Yes, Tutor Shaw? ano pa kaya Yan, ang mga answer ng iba? yes, basahin ko din yung iba, Tutor Shaw. Sabi ni Clyde Liam Mangiliman, to find a way to read with friends. At sabi ni Shaima Zen Gablinas, so that they can enjoy reading. Ito pa, sabi ni Aloysius John Solon, so she can find a way to take the stories with them. Yun, ang gagaling naman ng mga sagot. Tingnan natin, Tutor Shaw, bakit nga ba nag-decide si Doris na gumawa pa ng books para sa friends niya? Doris created books so her friends could take her stories with them wherever they went. Very good naman ating mga duties for today, Tutor Shaw. Let's go na sa ating tale quest number 4. Ayan, alamin na natin ang tale quest number 4. Yes. Ay, Can you name one of the 3 stories Doris had written? So may mga ginawa, sinulat si Doris na kwento. Ano kaya ang mga title or pamagat nito? May natatandaan ka ba, tutor ka? yes, tatlo yon, Tutor Shaw, yung mga pinakaunang sinulat ni Doris para sa friends niya. Pero magbigay lang kayo ng isa. Magbigay kayo ng isa kung may natatandaan kayo na yung unang sinulat ni Doris. Ito And yung let's mga wait kwento lang. na...
Mag-wait Yan, lang Tutor tayo kahit isang sagot para makapag-proceed na tayo sa susunod. Ayan, meron na, may nabasa akong isa. Sabi ni Clyde, meron daw adventure story. Yes. Adventure story at sabi din ni Lian Micaela, adventure story. Meron din sabi ni Jane Erica Galang, rainbow eucalyptus. Matatalas talaga ang memory ng ating mga ETULay cuties, hindi ba, Tutor Shao? So, i-reveal na natin yung answer natin, Tutor Ka. Yan, ang tatlong stories na sinulat ni Doris ay An Adventure Story for Gita, Rhyming Stories about Rhinos, at Non-Fiction Book about Puto's Favorite Trees. So, tama, no? Nakatama ang ating mga ETULay cuties for today. Very good. Punta na tayo sa tail quest number 5, Tutor Ka. And because the first 3 books were a success, what did Doris decided to do? So sobrang successful nga naman yung ginawa ni Doris. Ano kaya yung napag-desisyon niya niyang gawin? Base dun sa story, ano kaya natatandaan ng ating mga ETULay cuties, Tutor Ka? Yan, dahil maganda o nasiyahan ang mga friends ni Doris doon sa tatlong books na una niyang sinulat. Ano kaya yung napagdesisyon ng gawin ni Doris para sa mga iba pa niyang friends? Ayan, may mga sagot na tayo, Tutor Shao. Tutor Ka, makikibasa na nga lang. Medyo naano yung aking signal. Okay, Tutor Shao, meron tayo dito. Sagot galing kay Fabi Denise Bayudan. Ang galing kay Shaima Zen Gablines, Doris make many books. Ang sabi naman ni D. Marie, he decided to make a lot more. Sabi ba ni Clyde Leah Mangiliman, have a library. Ayan. Sabi ni Martin Angel, Doris decided to make the first library in the rainforest so that her friends can read more books. Napakagandang sagot naman ito from Martin. Siyempre, sabi din ni Jane Erica Galang, she decided to put up a library. Okay, tingnan na natin, Tutor Shao, kung ano ba talaga ang napag-decide ni Doris dahil maganda ang feedback ng kanyang first 3 books. Doris wrote thousands of books and created the Rainforest Library for everyone. So, tama. Very good ang sagot ng ating mga ETULay cuties for today. Okay. Thank you, Tutor Ka. Ngayon naman, Tutor Ka, sobrang ang ganda ng story natin. Ang dami nating nabasa, nalaman tungkol dun sa Doris Dolores. Ngayon naman, ano ba ang ating natutuhan sa ating kwento? Ano yung maaari nating ipaalala or ibigay na reminder sa ating mga ETULay cuties? Okay. Meron tayong a tale to remember for today. Siyempre, sabi ko nga kanina, bagong kwento, bagong adventure, bagong learning na naman ang matututunan natin. So, anong lesson ang natutunan natin for today? Kayo, mag-comment din kayo kung ano yung natutunan nyo for today. Pero ang ating a tale to remember today ay true happiness comes from the effort of making others happy. Give and share your love every day. Ang ganda ng lesson, ng tale to remember natin, di ba, Tutor Shao? Because just like Doris, si Doris, hindi lang niya sinasarili ang happiness na nakukuha niya galing sa mga stories niya, kundi sinishare pa niya. At kapag nakita niyang happy ang friends niya, happy din si Doris. Hindi ba, Tutor Shao? Yes, ang isa talaga sa nakakapagpasaya sa atin ay makapag-share at makapagbigay din tayo. Kung ano man meron tayo, anumang kakayahan, talento, material na bagay, kapag binabahagi natin, alam mo sa sarili mo na parang, ang sarap. Sasaya ka talaga. Hindi lamang yung binigyan mo yung sasaya, kundi ikaw, magkakaroon ka din ng kaligayahan sa puso mo. Diba, Tutor Ka?
Yes, Tutor Shao. Basahin natin yung mga ibang comments natin dito. Sabi ni Shaima Jen Gablines, sabi niya, ang natutunan daw niya ay be adventurous. Sabi din dito ni Clyde Leah Mangiliman, we can start from small, but with the help of God, we will go to big. From small beginnings daw, pwede tayong pumunta doon sa mas malaki pa. Gaya ni Doris, storyteller lang siya, di ba? Yung mga na-share, yung mga napagkikwentuhan niya, yung mga pumupunta lang. Pero dahil mas gusto pang magpasaya ni Doris at mag-share pa sa mas marami, may na-create siya na something big para mas marami pa ang ma-reach out at mas mabigyan niya ng happiness. Hindi ba, Tutor Shao? Yes, tutor ka. Kaya naman yung ating susunod na gagawin, ito na. Ang ating magical artwork. So sabi doon sa magical artwork, create your own book title and design your own book cover. So kanina sabi doon sa ating A Tale to Remember, share and give something. So sa amin naman, we want to receive kung ano man ang i-share nyo. Ito ay yung magical artwork natin. Create your own book title and design your own book cover. Share and post sa DepEd ETULay FB group or send sa amin directly ni Tutor Ka. Hindi ba, Tutor Ka? Yes, Tutor Shao, ang exciting nito kasi mag-iisip ang mga ka-ETULay Tales natin, mag-iisip sila kung anong klaseng story ba ang gusto nilang i-share sa atin at hindi lang yun, gagawa nila ng title at maggagawa sila ng sariling design ng kanilang book cover. Maaaring hindi pa muna nila masulat yung buong story, pero pagkabasa natin ng book title nila at pagkakita natin ng kanilang book cover, ay I'm sure alam na natin kung ano ang story na gusto nilang i-share sa atin at sa ating mga ka-ETULay Tales pa. Yan, maraming salamat. And now, it's time to say goodbye. But the adventure never stops. See you again next week for more exciting stories and magical quests. Again, this is Tutor Shao. And Tutor Ka telling you that here in ETULay Tales, we will conquer every quest and win every battle. Have a happy ever after day, everyone. So, up next, abangan mamayang hapon ang Filipino tutoring session kasama ang Filipino tutor. So, Tutor Ka, balik mo lang yung isang slide kanina. Ayan. Kung meron kayong gustong i-comment, may gusto kayong i-feedback sa amin kung paano namin i-deliver ang stories, ayan, i-scan yung QR code o kaya puntahan yung link na ito para makapagbigay ng inyong komento. At kahit anumang komento yan, nagpapasalamat kami dahil patuloy nyo kaming sinusuportahan dito sa storytelling at sa lahat ng ETULay. Maraming salamat. So, thank you. Thank you so much po. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETULay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETULayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETULay!